First blood. You have slain an enemy. Killing spree. Monster kill. Godlike. Legendary. 何？お前はもう死んでいる。Mega kill. Are you sure about that? Double kill. Bakit nga ba sobrang laki ng damage na kayang gawin ni Brody? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-usapan natin lahat ng kailangan mong malaman kapag gagamit ka ng Brody. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Sa laro na to, ito yung emblem na gamit ko. Assassin emblem, tapos physical damage, physical pen, tsaka killing spree. Napaka-importante ng physical damage sa skills ni Brody. Malalaman nyo mamaya kung bakit. Pagdating naman sa spell, dahil jungle Brody yung gagawin natin, kaya nag-retribution ako. Pero kung sakaling lalagay nyo sa gold lane si Brody, hindi nyo na kailangan mag-retribution. Importante pa rin sa kanya yung flicker tsaka purify dahil walang pantakas yung skills niya. Pagdating naman sa skills ni Brody, ang passive niya, matagal mag-cast yung basic attack niya pero pwede siyang gumalaw. Ang kinaganda doon, matagal nga yung casting ng basic attack pero doble naman yung damage. At maliban sa damage, bumibilis din yung movement speed niya tuwing nagbe-basic attack siya. Uy, nakuha ko. Ito na lang. Patay. Aswan. Sapa. Pwede pa yan one hit pa. Pupunta na ako sa buff ko. Isa pang kinaganda ng passive niya, tuwing nagbe-basic attack siya, kahit lumayo siya, hindi makakancel yung basic attack. Ang problema nga lang, hindi ganun kalaki yung dagdag ng mga attack speed sa kanya. Maliban doon, tuwing nagbe-basic attack si Brody, nalalagyan ng stack yung kalaban. Bawat stack, dumadagdag yung damage ni Brody. 10% sa bawat stack, umaabot yun hanggang 4 na stack. Maliban doon, dumadagdag din yung movement speed niya kada stack. Yung movement speed na yun yung pinakapantakas ni Brody. Pagdating naman sa first skill niya, maglalabas siya ng shockwave sa isang direksyon. Magdideal yun ng damage tsaka slow, tapos maglalagay din ng isang mark. Pero ang kinaganda sa first skill na yun, kapag mas maraming kalaban ang tinamaan ng first skill niya, mas malaki yung damage, slow, at mas maraming mark yung matatanggap ng mga nasa likod. Makikita nyo dito, mas malaki yung mga tinanggap na damage ng mga nasa likod. Additional 20% sa bawat hero na nasa likod, up to 160% yung max damage nun. Ibig sabihin, kahit mas marami pang tamaan, 160% lang yung maximum damage. Ganon din sa slow at stack ng mark. 30% yung slow ng una, tapos additional 5% sa bawat hero na nasa likod, up to 45% naman ang maximum slow. Pagdating naman sa stack, isang stack yung nadadagdag sa bawat tatamaan. Maximum na rin yung 4 na stack. Pagdating naman sa second skill niya, tatalon siya papunta sa kalaban, may stun tsaka malalagyan ng mark yung kalaban, tapos pwede siyang mag-dash out. Ang kinaganda sa skill na to, pag second skill mo pa lang pwede ka na mag-basic attack para pag dash out palabas na yung basic attack niya. Kailangan nyo tandaan, pwedeng makancel yung basic attack ni Brody kapag gumagamit kayo ng skill. Kaya hanggat maaari, dapat ma-release niya muna yung basic attack niya bago kayo gumamit ng skill. Pagdating naman sa laro na to, priority natin kumuha agad ng buff tapos kumuha ng crab. Kaya may iwan ng Parsa at ng Hylos yung mid lane nila. Yun yung dahilan kung bakit mas uunahin kong kumuha ng gold sa tower sa mid lane kaysa sa crab. Okay. So level 4 na tayo. Isang kill na tayo. Ay, kinukuha niya na pala yung baba. Ingat sila. Ingat kayo dyan Kuha tayong gold. Okay lang yan. Delay na yung Roger. Oo. Delay na yan. Patay agad ako. Patay rin siya. Naultihan ko pa. Pagdating naman sa ultimate ni Brody, magdideal siya ng damage sa lahat ng nasa loob ng range ng ultimate niya.
At kapag merong mark yung kalaban, papuputukin niya yung mga mark na yon. Sa bawat mark ng kalaban, mas malaki yung magiging damage ni Brody. Maliban doon, mas lumalaki lalo yung damage ng pagpapaputok sa mga mark na yon kapag mas maliit yung buhay ng target. Kaya ibig sabihin, magandang gamitin yung ultimate niya kapag low HP na yung kalaban at maraming mark. At gaya ng nangyari kanina, kahit namatay na ako, basta napindot nyo na yung ultimate nyo, tatama pa rin sa hero yon. Makikita nyo mamaya, kahit lumayo tayo ng range, basta napindot na natin yung ultimate, mapapatama pa rin natin yon. Patay. Patay rin to. Uy. Patay ito. Patay. Masakit yung ulti niya kapag maliit na yung buhay ng kalaban. So, magandang pang last hit yun tapos malayo pa. Tara, turtle muna tayo. May gold pa ba? Wala, may gold pa eh. Pwede ko bumasic attack, sabay atrasan mo lang. Ito na. Sige, malayo ulti ko. Patay yan. Patay rin yung isa. Patay rin yung nasa likod. Ang dahil na ulti niya sadong malayo. Kung napansin nyo doon, pinindot ko lang yung ultimate niya nung nasa loob ng range yung parsa tapos lumayo na ako. Dahil nga lahat ng nasa loob ng range ng ultimate niya tatamaan, kaya kahit mamatay ka or lumayo ka, tatama pa rin yon. Dali, ako akong crab ah. Basag na lang tayo. Bakit? Grabe naman yung damage na ito. Uy, pumasok. Tara, palagan natin. Tara, palag tayo. Patay na yan, isa pa. Patay rin yan. Basag tayo. Bago ako kumuha ng back. Kaya natin patayin yan ah. Uy, mali ako ng pano. Tara, palag. Matak na yan, patay na yan. Patay. Basag. Atras ka, wala nang creeps. Sabi sa'yo, atras ka eh. Ay, mali. Patay. Dali, wala akong buff. Uy, kaya ako papatayin to eh. Kaso kuha na lang akong buff. Pagdating naman sa item build, dahil nga jungle brawly yung ginawa natin, kaya ito yung item build na gagawin ko. Kung sakaling ilalagay nyo sa gold lane si Broly, ito naman yung item build na pwede nyo gawin. Kailangan nyo tandaan, kapag nag-gold lane kayo, hindi nyo na kailangan mag-retribution. At dahil nga times 2 yung dagdag ng damage sa basic attack niya, kaya mas maganda mag-build kayo ng mga physical damage na item. Tingin ko pinakamaganda is yung Blade of Despair, tapos Endless Battle naman para sa lifesteal, additional damage, at cooldown reduction. Tapos Berserker's Fury kasi pwedeng mag-critical yung mga basic attack niya. Yung dalawang huling item pwede nyong palitan depende sa sitwasyon. Pero kailangan nyo tandaan dahil nga bagong hero pa lang si Brody, kaya pwede pang mapalitan yung item build, emblem, pati na rin yung gameplay sa kanya. Nandun yan sa bush, wala. Bawal lumapit dito. Oh. Patay na yun. Isa pa. Banit pa. Bawal sa tower. Nice one. Turtle na, basahin ko lang to. Mabilis lang to. Grabe guys, sobrang daya naman ito. Tapos pag nag-critical pa, double yung damage. Ay, nakaka-cancel nga pala yung basic attack. So, bawal lang ako miskill pagka nagbe-basic attack. Kailangan nilang inerp to. Patayan. Sige. Patay na yan. Buhay nga. Atras malalim na yan Pa-basic attack lang. Isa lang. Ayaw nila. Uy. Bakit retreat? Palag tayo. Basag na to Basag na Oh. Endless battle tayo. Mukhang tayo endless battle sa kanya kasi yung skill niya masyadong malaki yung damage. Uy, stun to. Patay na to. Namatay agad. Patay ka na. Patulong ako guys. Hindi tayo. Ay, patalon. Hindi ako nakatalon sa Ruby.
Wala talaga siya pantakas, yun lang talaga ang problema. So, kung maaalalayan nyo ako, hindi ako basta-basta mamamatay. Di pa nila alam gamitin kaya di nila binan eh. So, Ult is ready. unang gamit pa lang natin ang Diana. Pwede ka mag-basic attack sa gitna ng second skill mo. So, ibig sabihin, pag may endless battle ka, bagay na bagay. Pag nag-second skill ka, basic attack sabay may kasama ng first skill. Kaso makakancel, ay, di pala. Ang problema lang, pag masyado ka nagbe-basic attack, nakakancel yung ano. Kaya pag gumamit ka ng skill ng mas maaga, nakakancel yung basic attack. Ayan o, nakakancel yung basic attack. Pero second skill basic attack pwede. Basta tumama na. Uy, sorry. Nag-change target. Yung baba, kanini baba. Maraming ano sa farm sa baba. High pressure lang. Mababasag eh. Apat lang tayo ah. So rin subukan yung ano sa kanya, Bloodlust Axe para sa ultimate. Kasi malakas yung ultimate niya, lahat tinatamaan eh. So hindi ko lang alam kung maganda, pambalik buhay. Basag na lang top, basag na lang. Skill ako. Ito lang. Hintayin natin Lord ah. Baka makahatak ako eh. Blue nila Gagura. Ang sakit eh. Grabe yung damage eh. Mas masakit pa siya kung merong babounce. Tapos mas maraming mark. Pwede tumama. Pwede akong mga haras lang eh. Basic attack. Nabuhay. 2 stack lang eh. Mas maganda maraming stack. Hindi pumasok. Atras. Di ko abot guys, di ko abot. Ang lalim, di namin abot. Hindi ako pwedeng pumasok. Pasag na lang ako. Hindi ako pwedeng pumasok, wala akong pang out eh. Hindi katulad nyo, meron kayong pang out eh. Patay na yan. Ito pa. Nice one. Basag na lang. Ay, di tumama. Patay. Nice one. Tapos na guys. Madaya siya guys, madaya. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto may paggawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan natin gumawa ng guide tungkol doon. Gusto ko muna imbitahan lahat ng mga streamers para sa isang collab. Nagla-live ako sa Facebook page ko na Master the Basics every other day around 6 to 8 PM. Gagawa tayo ng content during live stream, pwedeng rank game, challenges, 1v1 o kaya any idea galing sa inyo. Isasama na rin natin yung pag-promote ng YouTube channel nyo o kaya ng Facebook page nyo. Tapos yung stream natin pwede nyo rin i-post sa YouTube. Gagawin natin to para magtulungan tayong umangat. Tatawagin natin tong hashtag Let's Grow Together. Kaya sa mga interesado, i-message nyo lang ako sa mga social media accounts ko na nakalagay yung link sa description ng video na to. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.